Commercial model ug karon usa na ka GMA artist. Ila-ilahon pa nato ang bagong aktres nga angay ninyong atangan dinhi sa Kapuso Network. Let's all welcome Chanel Agustin. Maayong buntag Chanel and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-invite niyo sa show niyo. Sana po ma-supportahan niyo po ako sa aking journey bilang GMA artist. Oo naman, all out yung support namin sa iyo, Chanel. Kumusta ka na? Thank you po. What's keeping you busy these days? I'm fine naman po. Ngayon po, ginagawa ko po ang aking online class, sabay po ang aking mga workshop. Ngayon po, nag-upload din po ako ng mga videos sa aking YouTube, Instagram, and TikTok. Wow, medyo busy ka nga pala. Kahit nasa bahay ka lang, Chanel. Pag-usapan natin yung online classes mo. Kumusta naman yung mga adjustments na ginagawa mo? Ngayon po, ang online classes ko po, alam po naman natin na marami rin po tayong mga modules, mga tasks, gano'n. But ang aking ginagawa po ay time management ko po lahat ng mga ginagawa ko para mapasok ko po on time at hindi malate. Siyempre, di naman po natin gusto na malate tayo sa mga modules natin. Chanel, balikan natin kung paano nag-umpisa yung karera mo. Kasi you started your showbiz career through commercials. Ano yung mga preparations na kailangan mong gawin dati when you audition for these commercials? Siguro po, kung gusto niyo po maging commercial model like me, siyempre, lagi niyo pong i-prepare ang inyong sarili. Dapat maging confident lang po tayo pag nakaharap sa camera. Huwag po kayo maging conscious. And also, dapat may mga, kung ano po yung paggawa sa ng direct or ng caster, gawin niyo lang po. Kwentuhan mo naman kami kung paano ka nakapasok sa GMA Artist Center kasi I'm sure marami ang curious. Paano ka na-discover bilang actress? Kaya po ako nakapasok sa GMA Artist ay nag-audition po ako online at sa audition ko na po na yun ay pinag-acting po ako, pinasayaw at pinakanta. Ayun po, pinakita ko po ang aking mga talents. And pag-usapan naman natin, kasi among your fellow Kapuso artists, sino yung mga gusto mong makatrabaho talaga at ano yung mga roles na gusto mong i-portray in the future? Ayun nga po, gusto ko pong makatrabaho sina Sofia Pablo, Jillian Ward, sina Althea Ablan. Ayun po yung mga idol ko sa pag-acting, lalo na po sa Prima Donnas, lagi po ako nakabang doon. And yung mga gusto ko po i-portray na role, kung bigyan mo po ako ng projects, kahit ano po. And of course, Chanel, please thank and invite everyone sa mga any upcoming shows or guestings mo and of course your social media accounts. Sana po i-follow niyo po ako sa aking mga social media accounts sa FB, Instagram, and Twitter at Chanel Agustin. And also sa aking TikTok, at Chanel Agustin also, and aking Facebook account. Yun po. Daghang salamat, Chanel, for spending time with us this morning and good luck sa'yo. Salamat po sa inyong lahat. Daghang umaga sa inyong lahat. Thank you, Chanel. Thank you po. Ug mga kapuso, mao kadto si Chanel Agustin ang usa sa mga bago natong kapuso artist nga mipaambit sa iyang kasinatian sa pagkabot sa iyang mga pangandoy. Ug usa na niini nga mapakita niya ang iyang talento sa pag-arte. Ug more to come pa, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.